Yo, what's up mga kamotmot? Welcome to my vlog, Kamotmot TV, Husuloy Tudog Palco. Ngayon mga kamotmot, magandang umaga po sa iyong lahat. Luzon, Visayas at Mindanao, sa sulok ng Kinamundo at sa iba yung dagat. Maraming salamat po Ama sa araw-araw. Maraming salamat po Ama sa araw na ito at binigyan nyo naman po ako ng bagong buhay, bagong lakas at bagong pag-asa at panibagong hamon ng buhay. Maraming salamat po Ama sa araw na ito at binigyan nyo naman po kami ng panibagong pag-asa at ingatan nyo po sila Ama at huwag po silang pabayaan. Maraming salamat po Ama, maraming salamat. Okay right mga kamotmot, panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon. Masama po ang panahon dito, umuulan, ito na, umuulan na nga. Ito po yung dagat, ito po yung kabundukan, yun, umuulan na nga mga kamotmot. Yun, dito tayo ngayon sa barangay Pandan, Real Quezon. At naghihintay po tayo dito ng ating makakasama po nila ng isang guide. Ayuy, umulan na nga mga kamotmot, patay tayo, takbo muna tayo mga kamotmot, umulan na, mabasa ang aira. Napuputol ang ating intro dahil nga po ay biglang bumuhos po ang ulan. Yan po mga kamotmot, yun yung panahon, bumuhos ang ulan. At yun na nga, ang panahon dito mga kamotmot, din natin maintindihan. Umulan, init ng bahagya, pero kadalasan ang ulan. Yan po. Dito po ang ating team ngayon, naghihintay. Ayan o, kain na lang. Yun, kain na lang. Oo, umulan na eh. Uy, bukas yung bintana. Hindi lang po mga kamot. Yun mga kamotmot, andito tayo sa loob ng sasakyan at yun na nga po ay biglang bumuhos po ang ulan. Pastilan Maria, ayan o. Ang lakas ng ulan mga kamotmot. Ayan yung sa loob ng sasakyan na habang naghihintay tayo sa magiging kasama at magpapatila din ng ulan mga kamotmot dahil di pwedeng umahon na ganito ang panahon dahil madulas po ang daan at delikado. Matirik po ang kanilang dadaanan mga kamotmot, matirik at madulas, mabato. Kaya kailangan ang panahon ay sakto lang, hindi po ganito. Mabuti kamo po mga kamotmot ay hindi pa sila nakaakyat na ganito bumuhos ang ulan. At napakalakas po ng ulan po mga kamotmot. Ang panahon po dito sa Real Quezon ay paiba-iba, hindi pare-parehas po. May minsan iinit ng bahagya at ulan, pero buong maghapon po masama ang panahon na may ulan na bahagya. Right mga kamotmot, at muli maraming salamat po sa inyong lahat at magandang umaga po sa ating mga bago nating subscribers. Maraming salamat po sa inyong lahat na sana po ay nandyan na kayo palagi at lagi po kayo nakasuporta at lagi po kayo nakasubaybay sa aking mga vlog kahit saan man ako magpunta, nandyan po kayo palagi. Alright, ating mga solid subscribers, viewers, maraming salamat po sa inyong lahat at unti-unti na po tayong dumadami. At sa aking mga bagong subscriber doon sa Libis Kitchenette, maraming salamat po kanila ate, maraming salamat po at nakasubscribe na rin po sila sa atin. At ang ating video kahapon ay hindi pa natin i-upload dahil po ang hina po ng signal. At yun na nga po ang ating video ng isang araw. Yung episode 1 natin ay kanina pa lang, madaling araw natatapos. Kailangan po talaga pagtiyagaan na hintayin na matatapos ang ating ina-upload para ma-clear natin kung natatapos ba o hindi. Okay right mga kamotmot, magandang umaga po sa inyong lahat. Kasalukuyang andito pa rin tayo sa loob ng sasakyan. Ang aking mga magiging kasama ay nandoon sila sa labas, sumilong at kumain. Yan po mga kamotmot. At labas po tayo. Ang cute pala to si Jomar kumain. Ikaw lang nakikita ka Jomar mo. Sino yung isa? Wala pa no? Ito na pala. Ito na pala yung isa. Ano pangalan nila? Busing?
Ian. Opo. Yun, si Ian, bagong recruit ni Team Banayad. Team Banayad to, member to ng Team Banayad eh. Dati. Yan po, at sige, kain lang po kayo dyan habang umuulan, habang nagpapatila tayo ng ulan. Yan po mga kamot-mot to, yung paligid ng kabundukan ng, di ba ito yung may po. Ayan po mga kamot-mot, sa taas na yan mayroong nakaharap dyan dito na kuan, malaking LEC. Ayan po, at ito lang, kakain lang muna sila. O yun, tumitila-tila na rin yung ulan. Naputol yung video ko dun sa ilog ay. Ingat kayo, ingat. Uy, son, Bong, sakyan mo, Bong. Ayan po, ando na po sila. Ando na po sila at kami ni Bongski ay babalik na rin doon sa taas. Ingat kayo, ingat. Ayan na po sila mga kamot-mot. Ingat at kami alis na din. Punta na rin kami ng bayan. Oh. Ayan po mga kamot-mot, ay tayo ay let's go na rin. Ayan, doon na sila, di na natin sila sinamahan. Di na natin sila sinamahan sa tingin. Saan ba yung daan nila? Ayan, yun na. Yun mga kamot-mot, napakaganda ng dagat, real. At nandito tayo ngayon sa kupato ng Pandan mga kamot-mot. Napakagandang tanawin mga kamot-mot. Ang sarap ng simoy ng hangin, nakakatanggal ng stress, nakakatanggal ng pagod, nakakatanggal ng problema. Pag ito lagi ang nakikita mo sa lawak ng karagatan mga kamot-mot, di ba? Diyos ko mio, ang sarap tingnan, ang ganda tingnan ng paligid. Okay, right mga kamot-mot, yan o ang karagatan. Malalim to mga kamot-mot, bangin po yan. Yan o, malalim po yan. At yan po, nakaharap po tayo ngayon sa karagatan. Yan po yung kabundukan. Ito po yung paligid natin, kabundukan. Okay, right? Yun o. Ang ganda. Yun mga kamot-mot, andito naman tayo sa Barangay Mapalad. Barangay Mapalad o kita naman. Ano na naman natin yung kalawakan ng karagatan. Mapalad po yan mga kamot-mot. Mapalad. Yan po. I love Mapalad. Alright, yan po yung karagatan. Ayan po at ating silipin ang karagatan mga kamot-mot. Yan o. Kita yung hampas ng dagat. Alright. Yan o. Yun tayo sa yan o. Tignan mo yung paligid ng dagat. Right. Grabe yung hampas ng mga kamot-mot. Malaki ang dagat ngayon at maalon. Ayan o. Maalon po dahil ang masama ang panahon. Ayan po mga kamot-mot, at dito naman tayo ngayon sa bundok. At yun, sa gilid tayo ng bundok mga kamot-mot. Ito po yung I love Malapad. Okay, right? Yan o mga kamot-mot, I love Malapad. Right, tayo'y diretso na. Di ba? Grabe ang ganda. Ang ganda ng paligid, ang ganda ng karagatan, at sisikat na po si Haring Araw. Alright mga kamot-mot, kita-kits na lang po tayo sa sunod na mga oras, mga minuto. Ayan o, ang kalsada. Tapos ito
Hop, cut natin. Ayan po mga kamot-mot, naghahanda na naman si Bong ng lulutuin mamaya, tanghalian at hapunan na ito. Sama na to. Anong luto to, Bong? Yung baboy? Kamatisan. Baboy na kamatisan, may mga kamot-mot, makikita nyo yung kabuuhan na luto yan. Yun naman ay adobong paksiw. Yan o. Yung makikita nyo mga kamot-mot kung anong nilalagay ni Bong dyan sa kanyang resiping paksiw na adobo. May paksiw na, may adobo pa. Inuan. Saan ka pa niya maghanap? So inuwan yan mga kamot-mot, paksiw na adobo. Right, at mamaya na mga kamot-mot, makikita nyo yung mga kaganapan dyan kung paano niya lulutuin yun. Right, yung ayan po mga kamot-mot, kumukulo na po yung adobo na paksiw pa. Ayan, diba mga kamot-mot, GG po yan, GG. Ito yung baboy na may kamatis, baboy na kinamatisan po. Yan po mga kamot-mot, ulam po na namin, tanghalian at puna na po yan, sama-sama na mga kamot-mot. Ayan o. Yun mga kamot-mot, nandito tayo ngayon sa kwarto at tayo nagpapahinga. Madaling araw po kami umalis kanina at yun na nga po ay inabutan po kami ng lakas ng ulan at hinatid lang po namin sila, ang dalawang team. Ganun pa rin mga kamot na hiwalay-hiwalay po ang team. Iba yung sakay ko, team nila Jason, at yung kay Bong naman kay LA. Magkaiba po silang bundok na akyatan at sana po ay yung kalakasan ng ulan at di na maulit at di na susundan para hindi po sila mabasa doon sa kanilang ginagawa. Mag-ingat po sana kayo dyan sa inyong ginagawa at ligtas kayong makababa. Alright, at yun na nga ay tayo ay dito sa ating kwarto. Si Bong nandoon sa labas may ginagawa at dito lang po muna tayo, magpapahinga lang po kami. Maya-maya siguro amin na rin silang susunduin. At ito po yung aming higaan. Yan yung kwarto, yung kama ni Bong. Ayan po at yung paligid. Alright. Yun na nga po, tayo ay dito lamang at sa ating mga bagong subscribers po, at maraming salamat po sa inyong lahat at sana po ay huwag niyong kalimutan mag-like and share at no skip ads po, at maraming salamat po. Sa ating mga no skip ads, maraming salamat sa inyo at patuloy lang din po tayo, patuloy nyo lang po akong suportahan at maraming salamat po sa inyong lahat. Sa ating mga solid subscribers, viewers, maraming salamat po sa inyong lahat at hindi po tayo titigil mga kamot-mot at hanggat din natin makuha ang ating pinapangarap at di natin maabot. At yun na nga, sana ay makaabot kayo sa dulo ng vlog na ito at subaybayan po ang aming mga lakad, ang aking vlog sa loob ng 12 days or 11 or 13 days kami dito sa Real. Abangan nyo po ang aking mga aking i-upload na video at yun nga lang po mga kamot-mot, yung ang ating video ay mahirap po tayo makapag-upload sa lugar na to dahil sa area dito kahit may internet po mga kamot-mot, ang hina po ng signal at makapag-ano lang po tayo kung yan, Facebook, YouTube, nood ng YouTube, pero pag mag-upload po tayo, kahit mag-transfer tayo ng ating
mga video sa cellphone, itatransfer natin sa cellphone. Matagal po, oras po ang bilang. At pag i-upload ganun din po, magdamag po siya na i-upload na hindi natatapos. Okay, right mga kapatid, yung ating vlog kahapon, isang araw, papunta kami dito, kanina lang madaling araw natatapos. Yun nga po ay ngayon nag-upload na rin po tayo yung video natin kahapon, at yun po ating hihintay na matatapos para yung video dito ita-transfer na rin po natin mga kamatmot. Okay, right, at yun nga po, muli ako'y magpapasalamat po sa inyo. Ay unti-unti na po tayong dumadami, at maraming salamat po muli sa inyo lahat, at sana po ay yun nga, huwag yung kalimutan i-share at no skip ads po. Okay, right mga kamutmot, ako'y muli magpapasalamat sa inyong lahat. Naway andyan lang po kayo palagi. Okay, magandang araw po at magandang hapon po sa inyong lahat. Series, abangan nyo po, mamaya tayo manunundo naman. Yun lang po ang aming ginagawa ni Bong. Sa umaga, ipiprepare yung mga gamit, ikakarga sa sasakyan, at ihatid po namin sila kung saan site o saang lugar po namin sila ihatid. And then pagkatapos nun, kami babalik ni Bong dito at dadaan sa palengke ng Tignuan, at bibili na po kami ng aming makakain sa tanghali, at kasama na po ang hapunan. Yan po mga kamotmot, at abangan nyo rin mamaya ang aming pagsama-sama na sa aming hapunan mamaya. Okay, right, at yun na nga po, maraming salamat po sa inyo lahat. Yung mga kamotmot, magandang hapon po. Nandito tayo na naman ngayon sa baybayin at sa gilid ng bundok. Tayo'y manunundo na naman mga kamotmot friends natin dyan. Ganun pa rin po mga kamotmot, masama pa rin po yung panahon, at tingnan nyo po ang karagatan, maalon po. Yan, diba mga kamotmot, right? Sarap ng sipoy ng hangin talaga dito mga kamotmot pag ganitong nasa baybayin ka ng karagatan. Halos may kitang dyan mga kamotmot, halos may kitang isla sa harap. Yun mga kamotmot, andito tayo na naman. Andito tayo kayo ng umaga. Dito po tayo inabutan ng lakas ng ulan, kaya dito natin pagpatuloy ang ating pagkuha ng video. At malinaw na po yung mga kamotmot, malinaw na po yung tubig ng ilog. Yan o, andyan sila sa area na yan, sa side na yan, bundok na yan. Yan po, itong tubig ito galing yan sa bundok. Karugtong yan doon sa may Masikap area, Laguna area mga kamotmot. Ito na nga po ay tayo ay dito ngayon sa lugar na ito, sa area. At ito naman yung palabas po ng dagat, itong lugar na to. Yan, dagat na po yan dyan sa unahan. Diba mga kamotmot, at may kabayo doon sa baba. Diba, medyo may pataasan din ito mga kamotmot. Ayan po yung dagat. Yuy, ang sarap ng simoy ng hangin mga kamotmot. I-rolling natin yung ating camera. Right. Ito po yung kalsada. Ayan, yung kalsada mga kamotmot. Yan, at sa kabila, yan po ang ating sasakyan. Okay, right. Hihi. Balik na tayo doon sa sasakyan mga kamotmot, at tayo sa malaking puno. At yan o, malaking puno ng lumboy or dohat. Laki ng puno nito mga kamotmot, at
tabi-tabi po. Ayan o, malaki ng puno. Itong mga area na ito, itong area na ito mga kapatmot ay atin na rin po itong napupunan ng video ng mga nakaraang araw, nakaraang buwan na tayo'y pabalik-balik dito sa lugar na ito. Right, mahaba-haba itong tulay ito mga kapatmot. Nasasakupan to siya ng Barangay Pandan, Real Quezon. Right, at yun na nga ang paligid at atin lang silang hintayin dito mga kapatmot. Anong oras sila dito bababa? At sabi ni Jason, mga 4 daw ay kailangan natin dito na ako ay mag 3:35 na po ng hapon mga kamot-mot ay tayo ay nandito. Right, diba? Ang ganda ng view, ang ganda ng paligid at ang sarap ng simoy ng hangin. Ito lang po yung kagandahan sa probinsya mga kamot-mot, masarap po ang simoy ng hangin pag nandito kayo nakatambay. Okay, right, na nga, dito lang muna tayo maghintay sa kanila. Tayo maghintay ating sinusunod habang wala pa po sila ay tayo ay magmuni-muni muna dito mga kamot-mot. Sarap kasi ng hangin mga kamot-mot at sarap dito na muni-muni sa tabing kalsada, ilog, habang tulay. Kaya mga kamot-mot, ang sarap dito mag muni-muni at magpa-mot at ulitin ko at dito lang po tayo hintay ng oras kanilang pagbaba. Anong oras talaga sila bababa dahil ang sabi ni Jason sa akin kailangan andito na po ako ng 4 ng hapon na po mag-alas 4 na po mga kamot-mot. At yun na nga, tula pa rin si Bong, dito rin po dadaan si Bong mga kamot-mot. Doon naman niya susunduin yung sila LA doon sa unahan at tayo'y dito lang maghintay sa ating sinusundo. Alright mga kapatid, maraming salamat at magandang hapon po sa iyong lahat. Yun nga, atin nilang abangan sila dito sa kanilang pagbaba. Okay, let's go. Ayan po mga kamot-mot, umulan na naman at tayo'y andito naman sa loob ng sasakyan. Mula na naman at mayroong nakamotor dito, dalawang babae, sumilong din sila mga kamot-mot. Ayan, at bigla na lang din pong bumuhos yung ulan mga kamot-mot at yun na nga, at sila'y wala pa, abutan na naman sila ng ulan doon sa taas. Basta ang usapan namin dito, doon makikita ko naman sila mga kamot-mot kung saan sila bababa, kung talagang dito sila bababa sa area na ito mga kamot-mot. Right, at yun na nga, bigla na naman bumuhos yung ulan at dito lang tayo silong sa loob ng sasakyan mga kamot-mot hanggat wala pa sila. At least tayo ay andi dito na, naghintay na po sa kanila. Okay, right, yo. Lumakas ang ulan at andyan na po si Bong, magsundo na rin po yan sa kanila doon. Ayan po, yung pick up na yan na parating. Ayan po sila, si Bong. Ayan o. Ayan, at dito rin yata maghintay si Bong. Didiretso, ayun na, dumiretso na po si Bong mga kamot-mot. Right, at dito lang tayo. Bumuhos nga ang ulan mga kamot, lumakas. Ayan po mga kamot-mot, habang nagtatambay dito, binidyohan ko sila ate habang naghuhugas ng motor. Ayan po mga kamot-mot, ayan sila ate
Te, anong pangalan nila, te? Lisa? Ikaw, ate? Joyan? Ayan, si Ronalisa at Joyan. Yan, pwede nyo po, pwede nyo ako i-subscribe para makikita kayo sa YouTube. Ano pangalan niyo? Kamot Mo TV. Ano pa? Kamot Mo TV, Joselito Dupalco. Yan na, tutukan natin sila uli. Pag uwi nila, sigurado to subscribe nila ako. Ayan po, mga kamot-mot. Ano yan? Rosal. Joyan. Ayan, si Joyan. Saka si Rosalyn. Ronalisa. Ano ba yan? Limot-limot pa. Habang nagkakarwa sa kanyang motor, si Ronalisa ay ating binidyohan. Yan po mga kamot-mot, yung ating mga bagong kaibigan dito sa Barangay Pandan. Pero taga ano sila mga kamot-mot, taga Dakil sila. At di lang siguro nila tayo napapansin doon pag ando doon po tayo sa Dakil. Hinahanap namin dito si Chipping. Si Chipping, yung ano doon na mga katutubo. Yung kuan. Doon ba kayo mismo? Banda? Pero napapansin nga kita pati to, napapansin ko to doon eh. Kasi minsan nagbablog ako doon eh. Yung area na yun, yung may mga bahay-bahay doon, kubo-kubo. Pina-vlog ko yun. Yung may tindahan doon na may kainan, doon kami minsan nagtatambay. Doon kami kumakain. Nakalimutan ko pa. Yung lalaki, yung dating seaman yun, di ba? Yung Hindi ko lang po alam. di mo alam. Ano kayo? Pure kayo katutubo? Hindi po muna. Ha? Ba't taga saan kayo? Taga doon po talaga yung mama namin. Yung papa po namin, taga Bicol po. Napadpad lang kayo dyan? May mga trabaho yung magulang nyo dyan? Wala po. Yung kuya lang po na. Nandyan? Sorry ha, nagtanong ako ha, kasi mukha naman kasi kayo hindi kayo katutubo eh. Kasi may mga katutubo naman dito diyan, ano na halo na no. Na lahian na. Ayan. Salamat sa inyo ha, subscribe niyo ako ha. Sa Friday magkita ano ba 'yon? Huwebes, Biyernes, Sabado. Hindi doon pabalik-balik. Ay dito, 4 na araw kami dito. Tapos pang 6 na araw namin doon, pupunta naman sila ng Kagsiay, tatawid naman sila ng dagat. Sa interest po. Tatawid sila ng dagat at mag-ano sila, magbangka. Diba bangka Hindi naman? po kayo kasama. Hindi, kami na naiwan sa sakyan. Yung isang driver na kasama ko kanina dumaan. Maraming salamat sa inyo ha. Subscribe nyo ako, yan makikita kayo. Ay, pwede gawin ko tong ano. Pwede ka dito. Gawin ko tong thumbnail, mga bagong kaibigan. Thumbnail ba para pag nakita nyo yung ano nyo, pagbukas nyo sa YouTube, kayo mismo makikita. Yan po mga kamot-mot, yung bago kong kaibigan si Ronalisa at saka si Joyan. Yan po mga kamot-mot. Bye-bye. Bye-bye. Thank you po. Salamat ha. Yan po mga kamot-mot, andito na ang ating mga kaibigan. Uy! Apat! Para sa akin yan? Salamat ha, salamat. Magkano to? Ikaw ang bahala. Pagigyan kita eh, ikaw ang bahala eh. Mayroon akong 100 dito eh. Maghati-hati na lang kayo. Ano bang usapan nyo sa bigayan ninyo? Mamaya pagkatapos na? Pwede mo kung pagkatapos na. Pwede na pagkatapos na. Sino yung leader sa inyo? Ikaw? O si yung nagtaga doon? Iba naman po yung ano. Ano ba yun? Ano Jo? Musta? Mukhang hindi naman siguro pagod eh. Oh. Hinihingal ka? Relax muna. Hello. Mukhang di yata pagod eh. Di naman naputikan no. Malinis yung mga buta eh. Dahil nilinisan. Ayan oh. Kumusta pangalawang araw? Okay lang, kamot mo. Ayaw no. Parang 5 araw na. Parang 5 araw na. May 2 araw pa tayo dito. Ay kanito sa kanila to. May mga tira-tira ba dyan? Wala.
Walang tira-tira. Oh, ano yung master? Parang anang may tapal king na yung mga noon natin ah. Yan si Jason mga kamatmat. Sa vlog niya yung may tapal May ako. tapal king oh. Oh. Pakita natin yan para di ba? Yung kabila po, anong ganap? Nandun Wala na. pa. Hindi ba sila nagpasundo? Naiwan ko si Kuya. Nandun na silong. Ano? Kulang Yun na. 3-4 na oras talaga baba. Inagahan ko baka kasi ulan ng ulan doon eh. Pagdating ko dito wala. Tapos ngayon umulan na naman. Ha? Ayan po, andito na sila mga kamotmot at ating relax muna sandali.